pag-usapan naman po natin ang mga salitang Ilocano sa mga bagay na makikita natin sa video ito. From Tagalog, ita-translate natin sa Ilocano. Let's begin. Gabi. Gabi. In Ilocano, rabii. Gabi, rabii. Madilim. Madilim. In Ilocano, nasupngat. Nasupngat. Madilim, nasupngat. Naglalakad. Naglalakad. In Ilocano, magmagna. Magmagna. Next, sasakyan. Sasakyan. In Ilocano, lugan. Lugan. Bahay. Bahay. In Ilocano, balay. Balay. Maraming tao. Maraming tao. In Ilocano, adu nga tao. Adu nga tao. Ilaw. Ilaw. In Ilocano, silaw. Silaw. Ilaw, silaw. Nag-uusap. Nag-uusap. In Ilocano, agsasarita. Agsasarita. Paa. Paa. In Ilocano, saka. Saka. Pumasok. Pumasok. In Ilocano, simrek. Simrek. Pauwi na. Pauwi na. In Ilocano, agawiden. Agawiden. Pauwi na, agawiden. Now, subukan naman po natin gumawa ng isang pangungusap gamit ang mga salita na ating napag-usapan. Madilim na nung pauwi na kami. Madilim na nung pauwi na kami. In Ilocano, nasupngutan, idi agawid kami. Nasupngutan, idi agawid kami. Madilim na, nasupngut, pauwi na, agawiden. Madilim na nung pauwi na kami. Nasupngutan, idi agawid kami. Maraming tao ang naglalakad. Maraming tao ang naglalakad. In Ilocano, adu nga tao, timagmagna. Adu nga tao, timagmagna. Sarado na ang mga bahay. Sarado na ang mga bahay. Nakarikupan aming nga balbalay. Nakarikupan amin nga balbalay. Or pwede rin, nakarikop amin nga balbalayin. Nakarikop amin nga balbalayin. Maraming sasakyan sa gilid ng daan. Maraming sasakyan sa gilid ng daan. In Ilocano, adu nga lugan, jay igid ti dalan. Adu nga lugan, jay igid ti dalan. Dalan kasi ay daan. Dalan, daan. Daan, dalan. Igid, gilid, igid. Gilid, igid. Maraming sasakyan sa gilid ng daan. Adu nga lugan, jay igid ti dalan. Gabi na naman. Gabi na naman. In Ilocano, rabii manen. Rabii manen. Ayan, so marami na naman po tayong Ilocano words na natutunan sa video ito. Subaybayan po natin ang mga darating pang mga videos and tutorial tungkol sa usapang Ilocano. Maraming salamat po sa panonood. Again, my name is Dao and this is our channel, Usapang Ilocano.